Hi, welcome in YouTube channel. First of all, maraming salamat po sa aking mga taga-subaybay, yung everyday po na napunta sa aking channel because after 2.5 months or let's just say 3 months, na-monetize na po ako. So ipapakita ko po sa inyo step by step kung paano ko po siya ginawa. Actually, madali lang naman siyang gawin at saka marami na pong gumagawa nito. But may mga kaibigan din po ako na nag-PM sa akin na ipapakita ko raw kung paano ko ginawa. Kaya yun, ipapakita ko dahil minsan nga yung iba floating ang pag-iisip dahil marami ngang nagsasabi na may pagbabago na raw ang YouTube. Yung iba naman natatakot dahil baka daw maabutan next year. Kaya talagang naghahabol po. At isa na po ako noon nung hindi pa ako na-monetize. So, paano ba tayo ma-monetize? Of course, kailangan natin ng 1,000 subscribers, 4,000 watch hours, and syempre, isama na rin natin yung 10,000 lifetime views. Kasi marami kasing nagsasabi na yung 4,000 watch hours lang at saka 1,000 subscribers. Pero kasama kasi sa threshold yung 10,000 views. Ito po ang hindi alam ng mga baguhan ngayon. Pero mas maigi po na meron kayong 10,000 views. So without further ado, punta na po tayo sa ating channel para mag-apply na po tayo ng monetization. So ayan po, nandito na po tayo sa aking channel. So ang next po natin gawin ay pipindutin natin itong picture ko. Yan po ang settings at hahanapin or pupuntahan po natin ang YouTube Studio. Kung inyo naman pong gamit ay cellphone, punta lang kayo sa Google Chrome at iset nyo po sa desktop para magiging ganito. So, yan. Dito sa left side, dito na po yung mga option. Ngayon, i-click po natin ang monetization. Yan po ang monetization. So, dito na po tayo sa monetization. So, as you can see, meron po akong 2,050 subscribers and 4,018 public watch hours. Actually, kahapon, 4,200 na yan. Plus, 4,200 plus. Pero, ganun nga, pag malapit na po ma-monetize, lagi po minumukbang. Kaya, it's been 2 days na naghihintay ako dahil gusto ko nga palagpasan pero lagi po siyang nakukuhanan kaya sabi ko i-apply ko na. Dahil stay din naman siya for the past few days. So, i-apply na po natin. Click natin ang apply at yan po ang lumabas na next window. Review YouTube Partner Program Terms. So, kanina binasa ko na po to kaya check ko na lang itong dalawang box na to. Tapos, ating i-accept yung terms. Tapos, ngayon naman, punta na naman tayo sa step 2. So, yan. Click na po natin ang start. At ito na po ang lumabas. Verify it's you. So, i-verified lang po natin ang ating account. Click proceed. At, yan. Verified na po. Ayan, verified na. So, you will be redirected to Adsense to complete this step. So, kailangan po nating i-continue, i-click itong continue para po makompleto natin ang step 2. So, nandito na po tayo sa payment address details. So, kailangan po natin itong fill upan ng ayos. So, after po natin ma-fill upan, i-double check po natin kung tama po ba ang ating sinusulat or tina-type para hindi po tayo magkakamali.
bago natin i-send. Ayan, proceed na po natin. At ito na po ang lumalabas. So, susundan lang po natin ito para makomplete po natin ang step 2. Ayan. So, nandito na po tayo sa step 2. Nakalagay dito, in progress na po siya. So, ang bilis lang niya, kaya wala na po tayong ibang gagawin, kundi maghintay po na ito'y mag-mark ng done. Ayan. So, after 14 minutes, nakatanggap po tayo ng email galing kay Google Adsense at nag-confirm na yung payment contact information natin ay na-change na po niya. So, hintayin na lang po natin na ma-done na po yung step 2 bago tayo gagalaw ulit. So, after 8 hours, ating titingnan ulit ang ating account kung may pagbabago ba. So, ayan, punta po tayo sa ating YouTube studio. Click po natin to. Nandito na po tayo sa ating YouTube studio. As usual, sa left side, hanapin natin ang monetization. Ayan po. Step 1 done. Ang step 2 naman ay done na din. So, sa step 3 ay naka-in progress na po siya. Ayan. So, after 22 hours, nakatanggap po ako ng notification galing kay YouTube. At ang sabi, congratulations, you've been approved to join the YouTube program partner. Kaya yun, finally, natapos na din po. Natanggap na po ang aking application at granted na po siya. Approved na. So, 22 hours lang siya, same day, ay na-approve. So ngayon, punta na naman tayo sa ating YouTube studio para ating gagawin yung settings natin sa monetization. So punta po tayo sa video. Yan. So dito naman po, actually naka-off ito kanina. Ino-on ko na siya. Yan. Yan lang po. Lahat po na video nyo, may $sign na siya. Naka-off yan. Pero kailangan po nating i-turn on. I-on po natin lahat para malagyan po siya ng ads. So, yun lang po.